the rational equation. Sa pagpe-perform ng operation ng may fraction, kailangan ito at ito ay naka-fraction form. So, ito magkakaroon ng over 1. Sa equation na to, kailangan itong mga denominator ay ma-cancel or mawala. So, ang gagawin, i-multiply sa variable na t. So, magiging t times 12 over t plus t times t over 1 minus t times 8 over 1 equals 0. T times 12t over t makakancel. Magiging 12 plus t times t squared over 1 t squared minus t times 8t over 1 8t. I-change natin siya sa standard form at magiging t squared minus 8t plus 12 over equal to 0. So, ipa-factor siya at magiging hahanap tayo ng dalawang number na kapag pinag-plus magiging negative 8 at pag pinag-times magiging positive 12. So, we have t minus 6 times t minus 2 kasi negative 6 times negative 2 positive 12 negative 6 plus negative 2 negative 8. So, next, i-equate natin siya sa 0 at magiging t minus 6 equals 0. T minus 2 equals 0. Magkakaroon tayo ng transpose kung saan ililipat yung number sa kabila. T equals, since negative siya, at pag tinranspose mo, magiging positive. So, 6. Same as here, negative to positive. So, ang value ng t ay 6 at 2. To check kung tama ang sagot, isa-substitute lang yung value ng t sa mismong equation. 12 over value ng t, 6 plus 6 minus 8 equals 0. 12 divided by 6, 2 plus 6 minus 8 equals 0. 2 plus 6, 8 minus 8, 0. 8 minus 8, 0 equals to 0. Tama. Next, 12, value ng t, 2 plus 2 minus 8 equals 0. 12 divided by 2, 6 plus 2 minus 8 equals 0. 6 plus 2, 8 minus 8 equals 0. 8 minus 8, 0, 0. So, tama din. Para mas lalong maintindihan ang rational inequality, nandito ang isang halimbawa. Given 2 all over x plus 1 is greater than or equal to 1 all over x minus 2. Ang first step, ang rational expression na nasa kanan na 1 all over x minus 2 ay ililipat papunta sa kaliwa. Ganito, 2 all over x plus 1, dahil na lumipat na siya papunta sa kaliwa, magiging negative na si 1 all over x minus 2. So, ganito, negative 1 all over x minus 2 is greater than or equal to 0.
Ang second step na ating gagawin, ipaperform natin ang cross multiplication. Kaya 2, imumultiply kay x, minus 2, at negative 1, imumultiply kay x plus 1. At ganun din sa denominator. So, si x plus 1, imumultiply kay x minus 2. At si 2, imumultiply kay negative 2, kaya negative 4. Si negative 1, imumultiply kay x, kaya negative x. At negative 1, imumultiply kay positive 1, kaya negative 1. At ikakopy lang natin ang denominator. X plus 1 multiplied by x minus 2. Ang third step na ating gagawin, i-combine natin ang mga similar terms. Kaya si 2x at si x, ipag-combine natin sila. Kaya magiging 2x minus x ay x. At negative 4 minus negative 1 ay magiging negative 5. Is equal x plus 1 imumultiply kay x minus 2. At ang ating pang-apat na step ay hahanapin natin ang mga critical numbers. Mag-umpisa tayo sa numerator. Sa numerator, which is x minus 5, i-equate natin to sa 0. Kaya, tapos, itatranspose naman natin si negative 5 papunta sa kanan. Dahil negative 5 na siya, at pag pinunta sa kanan, magiging positive 5 is equal to positive 5. Para naman sa denominator, which is x plus 1 at x minus 2. Ganun din na ating gagawin. I-equate din natin ito sa 0. Kaya, x plus 1 is equal to 0 na magiging x is equal to negative 1 dahil transpose. At ang isa naman na x minus 2 is equal to 0 na pag transpose ay magiging x is equal to 2. Ngayon naman, ipa-plot natin siya sa graph. Three, 4, 5. Negative 1, negative 2, at negative 3. 6. Ngayon, unahin natin sa numerator. Si x is equal to 5. Si 5. Dito siya. Sunod, negative 1. Sunod naman, 2. Ngayon naman, gagawa tayo ng sign table. Nandito ang interval. Nandito mga test point. Ang ating numerator na x minus 5. Denominator na x plus 1 at x minus 2. At nandito ang f of x. Sa interval, may babalikan natin ang graph na ginawa natin kanina. Umpisa natin sa negative 1. Sa negative 1, papunta sa infinity. Kaya, negative, infinity, at negative 1. Ang negative 1 ay isang extraneous solution. Mula sa negative infinity, papunta sa negative 1.
Masasabi natin ang negative 1 ay isang extraneous solution. Dahil kapag sinubstitute natin si negative 1 sa denominator, halimbawa dito, sa x plus 1, negative 1 plus 1, ang kalalabasan ay 0. At sinabi natin kanina na sa rational inequality, hindi dapat maaari na ang denominator ay maging 0. Kaya siya masasabing extraneous solution. At ang isang extraneous solution, ginagamitan ito ng parenthesis. At ganoon din sa negative infinity. Ang sumunod ay ang negative 1 at 2. Negative 1 at 2. Ang 2 ay isa ring extraneous solution dahil kapag sinubstitute ito sa 2 minus 2 ay ang kalalabasan ay 0 na hindi pwede. Kaya parenthesis din ang gagamitin sa dalawa. Ang sumunod naman ay ang 2 at 5. Ang 2 at 5. Ang 2 ay isang extraneous solution kaya parenthesis. At ang 5 ay hindi kaya ito ay isang solution kaya bracket ang gagamitin. Baka may isip nyo na baka dito sa numerator, 5 minus 5 ay 0. Okay lang na maging 0 ang numerator, hindi dapat sa denominator. Sumunod naman ay ang 5 papunta sa positive infinity. 5 at positive infinity. Ito ay gagamitin ng bracket at ito ay hindi. Negative infinity inclusive, then negative 1 inclusive. Negative 1 inclusive and 2 inclusive. 2 inclusive and 5 exclusive. 5 exclusive and infinity inclusive. Ngayon naman sa ating test point, mag-iisip lang tayo ng real numbers, isang real number na nasa pagitan ng mga intervals. Halimbawa, negative infinity at negative 1. Ano ang nasa gitna nila? Hanggat maaari, gumamit tayo ng pinakamababang nasa gitna nila. Katulad dito, negative 2. Sumunod, negative 1 at 2. Gumamit tayo ng 0. Dito naman, 2 at 5 sa pagitan nila, 3. At 5 at infinity ay 6. Ngayon naman, sa test point natin, isa-substitute natin siya dito sa numerator at denominator natin. Negative 2 minus 5, negative. Negative, yung lalagay natin dyan. Dito, 0 minus 5, negative. 3 minus 5, negative. 6 minus 5, positive. Then, negative 2 plus 1, negative. Negative 2 plus 1, negative. 0 plus 1, positive. 3 plus 1, positive. Then 6 plus 1, positive. Yung mga sagot nila, yun yung nilalagay natin dito. Negative, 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 positive. Yun yung mga sagot nila. Pero hindi na natin ilalagay yung number. Negative 2 minus 2, negative. 0 minus 2, negative. 3 minus 2, positive. Then 6 minus 2, positive. Dito naman sa f of x, i-divide lang natin dito. Negative to negative, positive. Positive to negative, negative. Dito, negative to positive, negative. Negative to negative, positive.
Negative to positive, negative. Negative to positive, negative. Positive to positive, positive. Positive to positive, positive. Kung mapapansin nyo, kapag tatlo, negative. Pag tatlong positive, positive. Pero kapag dito naman, pag dalawang negative, isang positive, yung positive, kung ano yung pinaka konti, siya na agad yung ilalagay natin sa f of x. Ganon din dito. F of x is greater than or equal to 0. Hence, all the solution with positive will be the solution. So, the negative 1 and 2 is union with exclusive 5 and inclusive infinity. So this is the solution. Gagawa ulit tayo ng graph kanina. Six, 5, 4, 3, 2, 1. Ito 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Ngayon, i-plot natin yung kanina. Yung negative 1, 2, at 5. Ngayon, itong negative 1 at 2, hindi sila solution, kaya walang shaded yung circle. Pero yung 5, dahil solution siya, shaded. At ito, negative 1 and 2. Kaya ito yung may at 5 to infinity. So, ganyan yung graph.